Isang makulimlim na araw ho ng Miyerkules, mga kabalen. Araw ho ngayon ng Wednesday, gaya na nabanggit ko, petsa, June 18, 2025. Isang magandang umaga. Ako po yung lingkod, Justin Dizon. Maghahatid ho sa inyo ng balit at impormasyong makatotohanan, balit at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balit at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating pong mahigit 1.8 million followers sa Facebook. At syempre, yung daan-daang libo pang taga-subaybay sa ibang social media platforms. At yung ating mga naabot sa telebisyon. Live po tayong napapanood nationwide via Signal Channel 115. At dito naman ho sa Central Luzon, sa ating 37 cable partners. Live din tayo, nationwide air cable converge, mga kabanen. At sa kalakhang bahagi ng Pampanga, Free TV Channel 36. Kaya naman, kung hindi ka pa nakakapag-scan ng inyong digital TV box, o di kaya naman ng inyong digital TV sets, ito na yung pagkakataon. Kunin na inyong remote control at hanapin po yung scan button. Pindutin lamang yung auto scan at you make sure that your antenna are placed or is placed beside the window o di kaya naman sa mas mataas elevated portion of your house, upang sa gayon makuha talaga yung signal. At kung hindi naman, pwede ko kayong magpadala ng mensahe sa ating page at CLTV 36 Official para humagabayan kayo nitong ating mga magigiting na kasamahan sa engineering department upang makuha natin at talagang maging malinaw ang panonood, lalong-lalo na ngayon. Mga kabalit, mahalaga pong malaman, mahalagang maging updated tayo sa mga lokal na pangyayari, lalong-lalo na po dito sa ating bayan, dito sa Central Luzon. Ketipukin, Pampanga, uling lakwas, daratang na po yung kauran, masanting maulaga, balutami mga palyari, ketiking katamong balen. At siyempre, maulaga mo naman ito pong updated tamo talaga rin ang timuapon-apon. Itang road crash, kiniking Jose Abad Santos Avenue mamaya. Kakapanayamin natin ang mga otoridad para makahingi pa ng update, latest update. Kung dahil itong nangyaring road crash dyan sa may Jose Abad Santos Avenue at malapit sa may NLEX Interchange. Kita pong traffic light ng Robinson's Star Mills. Sa mga oras na ito, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Real-time traffic situation hatid sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Dito muna tayo sa Taas. Yung ating upper row, first row, mga kabalen, yun hong nakikita nyo yung leftmost box, yung dalawa dyan, leftmost boxes, ay first two boxes, yan ho yung sa area ng Del Rosario o yung first box. At yung pangalawa ay dyan ho sa may Sakop, Maimpis. So sa mga oras na ito, maluwag ho ang daloy ng trapiko dyan sa area ng Del Rosario, syempre ating traffic light, tukmang kayo po ng traffic light, Importante yan. And then, dito sa may road construction, yung ginagawa mga drainage dyan sa may area ng Diosdado, Macapagal Regional Government Center, fast-moving pa rin yung mga sasakyan. We now go to St. Jude traffic light. Ito, maayos din ang sitwasyon ng trapiko, maluwag ang kalsada. Sa may Dolores, ganyan din ho, maluwag ang kalsada, may bahagyang pagbabagal. Yung Dolores approaching intersection, Pero pagtawid ho ninyo, if we are talking about ito pong harap ng Makabakle, kabalen, o ganun pong St. Dominic region, yatang JBL, at light to moderate traffic expected ho din. Ngayong kabalenan, maluwalas yung sitwasyon dalan-dalan. Yan po Tulid Munisipyo, baka niyan mo naman kabalenan. Po itang Palugpo, San Juan, yan po kayong area ng Santo Niño. Yan po yung real-time traffic monitoring sa syudad ng San Fernando. Hatid po sa atin ng CPOSCO. Ayan, maraming salamat CPOSCO para sa inyong live feed
video. Meanwhile, puntahan naman natin yung lalawigan ho ng Bataan sa ating mga karehiyon at mga babiyahe dyan sa may Hermosa SC Tex at dyan sa may Balanga. Eto ho, nakikita natin yung sitwasyon ng mga pangunahing kalsada sa lalawigan ho ng Bataan sa mga oras na ito. Medyo makulimlim ang panahon. May kaunting pag-uulan kaya po ingat-ingat madulas sa kalsada. Wala ho masyadong kuberya, walang traffic, walang pagbigat ng traffic dito sa may Hermosa SC Tex northbound. Ganito rin mga kabalen, dyan ho sa may Walter Mart northbound, At yung Balanga Rotary ay maayos din ang sitwasyon ng trapiko, maluwag din ho sa mga oras na ito. Paalala ho ng provincial government ng Bataan, abay, sumunod naman tayo sa speed limit. 80 para ho sa mga pribadong sasakyan, 70 naman para sa PUV, 60 para ho sa mga motorsiklo, 50 sa mga truck at van. Yung mga nagtatanong, ano daw yung 80? May mga bata kayo, hindi na nila alam yung 80. O hindi na sila marunong 80, 50, 60, 70, yung mga yan. Di ba may meme sa Facebook, yung pag nagbabayad ka, tapos kinakabahan ka. Magkano po? 80 lang. Tapos ikaw, kunwari, kumukuha ka ng pambayad, pero hindi mo alam kung ano ibig sabihin ng 80. Yan, mabuti na lamang. Si Kuyang Justin, merong, siyempre, kapampangan niya kasi, Spanish actually. May Spanish class. Ayan, kaya naman, 80 is 80, mga kabalen. 8, 80, 80. Yan. Sige po, mula naman sa traffic situation, alamin naman natin yung magiging tayaho ng panahon sa kalakhang bahagi ng Central Luzon at maging sa ibang panig po ng Pilipinas. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa kasalukuyan po, wala na tayong minomonitor na low pressure area. Nalusaw na yung LPA kaninang alas 2 ng madaling araw na huling namataan dito po sa lalawigan ng Batangas. However, for today, mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon dahil pa rin yan sa umiiral na easterlies o yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean at ito rin na magdadala ng mainit na panahon dito sa malaking bahagi ng Palawan and Visayas. Samantala, meron tayong namumuong mga kumpulan ng ulap. Ito po yung convergence or salubungan ng hangin na easterlies plus yung hangin naman galing sa ilalim or sa may southern hemisphere dahil sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ at ito ring ITCZ ang siyang iiral na weather system hanggang sa weekend sa malaking bahagi ng Mindanao. Base naman sa ating analysis, wala pa rin tayo nakikitang bagyo or mabubuong panibagong low pressure area hanggang sa weekend sa ating bansa. Ngayong araw po sa Luzon, malaking bahagi pa rin ito magkakaroon ng makulimlim na panahon dahil pa rin sa easterlies. Meron tayong mga light to moderate rains sa Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, bago dito rin po sa may Oriental Mindoro and Marinduque at sa bandang Hilaga dito sa may Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, hanggang dito sa may Pangasinan. Mataas po ang tsansa ng mga pag-ulan for today. Kaya mag-ingat sa banta ng baha at landslides at magdala po ng payong lalo na sa ating mga estudyante. For the rest of Northern Luzon, mostly cloudy skies tayo at meron lamang mga isolated na ulan at mga thunderstorms lalo na sa hapon, gayon din sa may Camarines provinces, habang ang timog na bahagi ng Southern Luzon, fair weather conditions, bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan umaga hanggang tanghali, nasasamahan pa rin ng mga saglit na ulan at mga thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Temperatura natin sa Metro Manila, 26 hanggang 31 degrees Celsius, habang may kalamigan po sa may Baguio City, 18 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan and Visayas, maaraw sa maraming pagkakataon umaga hanggang sa early afternoon dahil yan sa easterlies. May mga lugar po na magkakaroon ng mga isolated na ulan dito sa mga central and southern portions of Palawan as well as Panay and Negros Islands. Usually nagtatagal lamang yan ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura natin sa may Metro Cebu and Palawan, posible lamang hanggang 31 degrees Celsius. Habang dito sa may Mindanao, magiging maulan as early as this morning in some areas of Caraga region,
Davao Region, pababa ng Socsagen and Bangsamoro Region. Ito po ay dahil sa ITCZ. At pinakauulanin po for the rest of the day ang Surigao del Sur, yun din ang Davao Oriental, Davao Occidental, pababa ng Sarangani, Sultan Kudarat, and Tawi-Tawi. Kaya mag-ingat din po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Mindanao, partly cloudy to cloudy skies tayo, lalo na sa Zamboanga Peninsula and Northern Mindanao. Umaga po yan, then pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, mostly cloudy skies na at may chance pa rin po ng mga pag-ulan na usually nagtatagal po ng 2 hanggang 3 oras. Temperatura naman natin sa may Zamboanga City, pinakamainit po hanggang 34 degrees Celsius, habang sa may Metro Davao hanggang 32 degrees Celsius. Ngayong araw hanggang sa weekend, we are not expecting naman na magkaroon ng gale warning or babala sa mga delikadong alon. Ngayong araw po, more or less, nasa 1 metro ang taas ng alon natin sa may Pacific Ocean plus extreme northern Luzon at nasa kalahating metro naman over West Philippine Sea at sa may gitnang baybayin po ng ating bansa. Pero kapag meron tayong mga thunderstorms at malakas ang hangin at ulan, posible pa rin ito umakyat sa 1.5 metro or nasa kalahating palapag po ng gusali. Kaya medyo delikado pa rin ito sa ating mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa ating 4-day weather forecast, we're seeing different weather systems po na magpapaulan sa ating bansa. For the next 3 days or hanggang sa Sabado, meron tayong intertropical convergence zone. Ito nga yung banggaan ng hangin from the northern and southern hemispheres. Akyat ito hanggang dito sa bahagi po ng Palawan and Visayas. Kaya mayroong mga pagkakataon po na madalas yung pag-ulan. May mga times naman po na wala pang pag-ulan, mga on and off thunderstorms at mga rain showers po ang mararanasan natin simula po bukas hanggang sa Sabado. Kaya siguruhin pa rin po na meron tayong dadalang payong or kapote at sa ating mga estudyante, kung mayroong mga pagbahaman, magdala na rin po tayo ng bota kung kinakailangan. For the rest of Luzon, kabilang ang Metro Manila, bukas hanggang sa Friday, mababawasan yung mga pag-ulan. So mostly fair weather conditions tayo, partly cloudy skies na meron lamang mga pulupulong pag-ulan at mga thunderstorms. Then pagsapit po ng Sabado, that's June 21, we're expecting na magbabalik po yung hanging habagat or southwest monsoon sa western sections ng Southern Luzon, Visayas, and Mindanao. So bukod dun sa ITCZ, over the eastern sides of Visayas and Mindanao, posible magdala na rin ng mas madalas na pag-ulan dito sa may western side ng ating bansa or sa kaliwang bahagi. Plus, ang natitirang bahagi ng Mimaropa, mataas na rin ang tsansa ng ulan. Bicol Region, some parts of Calabarzon and Central Luzon, gaya ng Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, even Metro Manila, no, pagsapit po ng weekend, hanggang early next week, we're expecting na mas dadalas na rin yung mga pag-ulan. Kaya mag-ingat po sa banta ng mga minsan malalakas na ulan. Posible ito magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At laging tumutok sa ating mga advisories or worst case scenario po, heavy rainfall warnings. Ang ating sunrise is 5:28 in the morning at ang sunset ay 6:27 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa, magandang solusyon. Maraming salamat, Kuya Benison Estareja ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ayan sa mga estudyante, huwag kakalimutang magdala ng kapote dahil maya aasahan natin yung mga pag-uulan o kaya naman magbaon ho ng payong upang hindi mabasa at sipunin. Yan mga kabalen. Ito, bago tayo magpatuloy, bigyang daan muna natin. Nanonood, shout out sa aking kaibigan Joel Stephen Manalo. Kuya Joel, good morning, Justin. Good morning, Kong Joel. At si Kong Joel, at dyan ho sa may Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Ayan. Shout out ka rin, pamilya Manalo, at ka rin kakalaguran tamo, Ken Pong Santo Domingo. Dakala salamat, king alangsamang suporta, lampat ng suporta, kedi king kaya katamong programa. Yan, makibalita rin po siyempre. Huling, deni pong mga palyari, king kaya katamong balen. Uno ka rin mo, pakibaluan. Siyempre, king CLTV 36. Yan. Sige ho, alamin naman natin ngayon yung palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara po itong palitan ng piso kontra dolyar nitong araw ho ng Martes, June 17.
sa 56 pesos and 7 centavos. Yan ho mga kabalan ha. Yan ho Japanese yen, 39 centavos. Yung Great Britain pound, 76 pesos 64 centavos. Yung Hong Kong dollars natin, 7 pesos 19 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 04 centavos. Yung dirham, 15 pesos 36 centavos. Euro, 65 pesos 27 centavos. Yung Korean won, 0.41 centavos. Chinese yuan, 7 pesos 85 centavos. Ito mga kapatid, katatapos lang, ayan, after that Forex, tuloy-tuloy sa ating balitaan. Ito, nasa linya ho ng telepono ngayon si Kuyang Louie Clemente, ang hepe po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. Si Posco, para hubigyan tayo ng update, kaugnay nito hong nangyaring road crash dyan sa may intersection, dyan sa may NLEX interchange area, dito pong Tulid Mall, Robinsons, particularly. Good morning, Sir Louie. Sir, ano po yung latest update? Ano yung latest development dito sa incident, sir? Sir Louie, medyo mahina lang po at tatawag ako ulit at kabalan, magbe-break lang ho tayo. Ayusin ko lang yung linya ni Sir Louie Clemente. Mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik at wag ko kayong bibitaw. Yung update, hatid namin sa inyo. Ito mga kabalen, nagbabalik ang CLTV 36 Newsstream. Hintayin lang din natin yung mga tagapanood natin sa telebisyon, at hintayin natin yung Go Signal. Pero ito, just to give you an update, o di kaya naman refresher, ika nga, isang truck at isa pong bus ang nasangkot sa road crash hapon po nitong araw ng Martes dyan sa may NLEX interchange traffic light, sa may San Fernando area, o kung tawagin natin, ito pong kita pong Tulid Robinsons.
Man po di na nakatang detalye, makakasama ho natin sa ating programa ito. On the line, Sir Louie Clemente. Good morning, Sir Louie. Yes, good morning po, Sir Plastic. At sa lahat po na inyong taga-subaybay. Yes po, with regards po dun sa naging road crash po kahapon, dito po sa may area ng ating SM Robinson traffic light area, parte po ng NLEX traffic management jurisdiction, nagkaroon tayo ng banggaan po ng isang bus at saka ng isang truck. And apparently, it is a case of parang beating the red light ang nangyari. Okay. But then again, still pa rin po, hindi pa rin conclusive yung aming pong pag-aaral dahil nga po wala po tayong CCTV available doon sa area. So nagkaroon tayo ng 7 casualty. Mabuti na lamang po at wala naman po talagang naging severe. Ang medyo naging grabe lang po yung pong driver po ng bus na kung saan ay humihiw tayo ng tulong sa SAPRO upang yung ma-extricate po wala po doon sa truck yung nasabing drive. Pero ang report po sa amin, after that po, hindi naman kagrabe yung nangyari sa driver at yung pong mga sakay naman ng bus natin, mga minor injuries lang po ang natamo. Salamat naman po sa Panginoon at pero yun nga po, medyo kinakailangan talagang makapag-enforce tayo ng disiplina sa ating mga driver upang may iwasan yung ganong insidente. Apo, Sir Louie, you have mentioned hindi pa to conclusive initial investigation, posibleng sanhi yung beating the red light. Sino sa involved, truck ba o yung bus yung nag-beat ng red light? Again, still inconclusive po, Sir Justin, pero base po doon sa naging position po ng dalawang vehikulo, most likely po ang nag-beat ng red light ito pong ating truck. Kasi parang nung talagang mabibitin siya, iniwasan niya kung kaya't yung real portion po ng bus ang dinamaan. Opo. Sir Louie, may mga comment, yung mga netizen natin, sabi nila, alikongan na lalaganasnan, pero taga ng dembasara, potang magmanehula, den truck, kara, ano pangabilisan na, sir, I'm sure yung si Posco may mga ginagawa naman to apprehend itong mga truck drivers na hindi sumusunod sa mga traffic regulation. Sir Justin, ayaw ko maging bias or prejudice po sa ating pong mga truck drivers, pero base po talaga sa mga datos namin, marami po kaming na-apprehend na mga violators po na nanggaling po sa sektor po ng truck transportation po. Lalong-lalo na po dun sa mga minor traffic infractions po na kung saan kung iisipin po napakaliit lang, pero pag na-involve po sa accident, medyo malaki po yung epekto. So tama po yung observation nila, but then again, it is not the general reality. Pero kahit kami po, medyo base po sa statistics, parang ganun po yung lumalabas. Opo. Sir Louie, ano ho yung naging pananagutan dito ng mga parties involved, especially halimbawa itong sa truck company, nagpaabot na ba, nag-reach out na ho ba yung management of both parties, sir? Dahil nga po police matter na po yan, kanina po nagpapunta po ako sa compact natin, pero unfortunately wala pa po yung investigator na kumahawak doon sa case. But definitely po, kung yan po ay magpo-prosper sa court litigation, siyempre po kailangan managot po kung sino man po yung lilitaw na may kasalanan dyan. Basically po yung reckless imprudence resulting to damage into property, basic po yun dahil may nasira. Pero of course po, kung mag-ahabol po yung mga na-injured natin mga pasahero, pwede din po yan. Opo, Sir Louie, paalala na lang, I'm sure itong incidenting to sa traffic light, gusto ko na ba lang malaman, ito ba first time mangyari sa mga sa traffic light, at least sa recent monitoring natin na ating magbit traffic light, kaya ba't may sabal na talaga? Actually, it's usually po, na-involve yan, mga po, mga sila, mga madalito, pero it is
paalala na lang sa lahat ho ng mga motorista, lalong-lalo na, hindi naman lahat, pero yung mga ibang truck driver na kung magpatakbo ng sasakyan, kala mo nakamaliit na compact vehicle na pagkabilis-bilis. Yun nga po, ang gusto natin talaga magunan, hindi pa ng mga truck drivers, hindi yung walang mga sasakyan ay kung pwede mo lang gawin, kung gusto lang gawin nila, kailangan natin talaga magawin mo lang sa pagmamaneho. Actually, for Justin, isa ko yan sa mga kasama ko sa lahat ng departamento. Ilang aming years po, tayo po ay mag-procure at hopefully po, magkaroon tayo ng speed plan at makakapagkaroon po tayo ng speed regulation po sa pagpapatakbo ng mga sasakyan. Hindi lamang po ng mga maliit na sasakyan, kasi na rin po itong mga truck dahil kapag yan po ay ang typhoon sa accident, napakalaki po ng epekto niya sa ating mga motorista ngayon po. Apo. Sir Louie, pahabol na lang itong sa ating maimpis road construction. Meron tayong mga traffic scheme na ipinatutupad, yung mga road reblocking o may harang, kailangan mag-U-turn kung iikot, ganito. Hanggang kailan ito at ano ho yung update sa inyo ng DPWH? As per contract po ng project, targeted po yan na matapos po ng July. But then again, real talk, Sir Justin. Opo. Hindi po yan matatapos ng July. So, of course, jurisdiction na po yan ng DPWH. Basta kami po, ang lagi po na aming sinasabi sa contractor, ensure lang na maging safe po yung mga motorista dadaan dyan. At of course, wish na rin po namin na sana ma-fast track po talaga yung trabaho. Kaya na po, it's a major challenge right now dahil nag-uulan na po. Pero basta po doon sa nakita po namin ginagawa sa project, halos pa lang po yung dito po sa may harapan ng Cornel ni Sebastian, eventually po dyan, baka magtuwa na rin po sila dito po sa main drainage ng ating project kung yung harapan po ng RTC. Yan po ay gagawin namin ng matinding project preparation dahil po magiging affected yan mga business establishment. So, through coordination po ang gagawin namin sa DPWH at nakapulong na lang magkakaroon. Sir Louie, kailan itong possible start nung sa tapat ko ng RGC? Ang advice po sa amin, once po talaga matapos na yung ginagawa po dito po sa may harapan ng Cornel ni Sebastian, sila po ay lilipat na. Pero again, yun nga po, medyo compromise po yung panahon dahil nga po nag-uulan. We should remember, drainage po yung ginagawa nila. So kung yan po ay puno ng tubig, medyo talagang magkakaroon ng pagbagal sa paggawa. But then again, i-update po namin kayo na Sir Justin, as to the definite time frame po ng ating contractor, hingi po kami sa kanila ng information with regard to that. Okay, maraming salamat po Sir Louie Clemente at makikibalita pa kami sa mga darating na araw. Ingat kayo lagi, sir. Thank you so much. Maraming salamat po. Yan mga kabalen, si Ginoong Louie Clemente, ang hepe po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Ito, gusto ko lamang puntuhan, narinig naman natin ang ating source, Ginoong Clemente, hepe ng CIPOSCO, na base ho sa kanilang initial na pagmamatsa at initial investigation, lumalabas, yes mga kabalen, lumalabas na beating the red light. Ito hong naging sanhi, o posibleng sanhi, ng road crash sa Jose Bad Santos Avenue. At nang tanungin ho natin si Ginoong Clemente kung sino. Ito ba ay truck o ito ba yung bus na nag-beat ng red light? Based doon sa kanilang initial investigation, again, hindi pa conclusive, but lumalabas sa kanilang initial na pag-imbestiga na itong truck ang siyang nag-beat ng red light. Kaya naman, ganito na lamang po niyang nabangga. Siya yung bumangga. Nakikita naman natin, alam naman bumangga yung bus, di ba? Paatras o pagilid, di ba? So kaya ganito namang nabangga ng truck, itong bus na may sakay ng mga pasahero. Sakit, ne? Isipin ninyo itong driver, isipin ninyo yung mga nasa daan. Yung mga nakasakay ng bus, may mga pamilyang naghihintay ho sa kanila para makauwi. May mga magulang.
may mga anak, asawa, na nag-aabang, aso, pusa, alaga, na naghihintay po sa kanilang pag-uwi. Tapos, dahil sa hindi pagsunod sa batas trapiko, again, hindi mo naman to final o hindi mo naman to napapatunayan, but allegedly, diba? Tapos merong masasaktan, merong hindi makakauwi ng on time, merong hindi makakauwi ng 100% healthy, merong hindi makakauwi ng may pilay, may sugat sa mata, sa tuhod, namamagang kamay, braso, dahil sa pagbibit ng red light. Diba? Ito mga kabayan, kahit anong gawin ng mga enforcer, kahit araw-araw silang nandito. Of course, nakakatulong yung visibility, pero ito dapat sa driver, napakahalaga. At syempre yung dapat higpitan, yung pagmamonitor din lang yung mga truck drivers. Ang lalaki yung mga sasakyan, tapos kung baka takbo, kala mo, mga bump car lang eh. Ako naman, nakakasabay ko araw-araw yan sa mga kalsada dito sa MacArthur Highway. May mga mabait na truck driver na papadaanin ka. Siguro sa tagal ko nagmamaneho, thrice pa lang ako naka-encounter ng gano'n. Ito mga kabalan, kaya naman paalala ng si boss ko, sundin mabuti ang mga traffic rules and regulations upang maiwasan ako yung mga road crash gaya nito. Dami kong nasaktan, mga nasugatan, siyempre pamilya ng mga kababayan natin. Masakit ang kanilang katawan. Sige mo, nagtatrabaho ka araw-araw, tapos kailangan mo ng mabsent dahil sa kapabayaan ng isang truck driver, allegedly, diba? Sana sundin natin yung mga traffic rules kasi yung mga traffic rules, ginawa yan para sa atin at para sa ating mga kababayan. Hindi yan optional. At ito pa, ulit-ulit na sinasabi ni Secretary Dizon, hindi ako yun. Abilido ko lang. Sec Vince Dizon ng Department of Transportation. Ito hong lisensya natin, ito ay hindi natin to karapatan. Pribilehiyo lamang ito na ipinagkaloob sa atin ng gobyerno. Kaya dapat gamitin responsibly. Okay? At kung hindi raw gagamitin ng maayos, ay naku, pwedeng bawiin yan. Susunodin yan. Upang sa ngayon, hindi na makapag-cause ng kapahamakan sa kalsada. Yan ho, mga kabalet. Sige, magpapatalastas muna si Kuya Justin sa ating pagbabalik. Tuloy natin ang balitaan. Huwag ho kayong aalis, magbabalik ang CLTV 36 News Stream.
babay po ang CLTV 36 News Stream. Karen po ka na kung kakalaguran king Apalit, Pampanga. O yan ha. Viva Apong Iru, ayan, happy fiesta at ngayon pa, advance happy fiesta, ayan. O yan ako kumbiran, paralan nyo na ako mo. Alijon mo, kumbiran nyo ko please. Yan ha, shout out sa mga kaibigan ko dyan sa Apalit, Pampanga. Kumusta ho kayo? O Reni Kabalen, pag sadyan na po yung kapiesta ng Apong Iru, o siyempre, Di mo rin excited. Ayan, shout out ka rin ka na akong kalaguran, Bautista Danganan Family, Panepong Manalbe, CLTV 36. Then, taga-Apalit, kaya pong Danganan Family, ako rin Bautista, ha? Kumusta lang naman? Kumusta kayo, men? Ano po, kabalan? Pagsadyan na po kayong parokya ng St. Peter the Apostle Parish, ang novenario image ng San Pedro. Balo na po ang timong Apong Iru. At dinecorate na niya po iti kabalan. Dinilang repong gold. Yeah? Ini pong base ng replica image ng Apong Iru. Pwede muna na po ng Knights and Maidens of St. Peter. Kabang blines o binendisyonan na naman pong Reverend Father Marcelino Mandap, investment ay sulod ng imahen. Mag-umpisa pa yung novena o yung novena para king patron, yung daratang pong Webis, June 19. Yan po para po ka rin miyaliwang update kabalan para ho sa mga iba't ibang update kaugnay nitong Apalit Town Fiesta. Ayan, mangyari lamang tumutok dito sa CLTV 36 News dahil yan ay aming hihahatid sa inyo lahat po ng update, lahat ng detalye, kaganapan dyan sa pinakaantay nating libad. Opo, hindi po yung Apalit Town Fiesta actually. Ako personal observation ko to bilang Kapampangan bilang isang nagbabalita. Siya yung parang pinakamalaking fiesta kapistahan talaga dito sa buong Pampanga. And even when I was in college, back in Metro Manila, nung ako'y nag-aaral pa, kay Baluan Depo, talagang diyan rin ang mga tuwa ka rin na nakakasabi ko, taga Pampanga ka, iho, oo, di ba sikat yung fiesta sa inyo sa Apalit, di ba? So, talaga pong kay Baluan yan, Daraywan de, pinipiesta, Apalit, fiesta na po nga pong Iru, kaya naman syempre makikisaya rin ang CLTV 36 News and Current Affairs dyan. Balita ko yung Gigi makikipamiesta. Totoo ba yun, Jazz and Cars? Parang gusto niyo akong isama. Saan tayo makikipamiesta sa Apalit? Yun, di ba? Pero ito, mga kabalan, aside from the, of course, the merriment and the other celebration, ito pong mga kainan, kaliwaan, at syempre, alam naman natin, patsipiyas nating mamam. Opo na. Ito po sa kakalinguan, na yung tunay esensya na po ng kapiestan, ini pong kapanwalan at kapalsalamatan tamo ka nga pong Iru. Ayan, lalo na po rin ang niloto. At syempre, ayon naman sa LGU, prioridad nila yung kaligtasan at kaayusan ng nasabing event. Kaya naman patuloy ho yung kanilang ika nga. Oo, pagpapatupad ng iba't ibang measures to ensure that this festival, ito pong Apong Iru Town Fiesta, ito pong Apalit Town Fiesta, yung kapiesta ng Apong Iru, talagang maging masalesya po at alang makaing aberya, harapin. Walang masyadong kasi may mga alam naman natin dahil tuwing may kasabihan, hanga ko. Yan. Out ko lang yung image ko. Alam naman natin, tuwing fiesta sa Apalit, may sinasabi sila na mangwayo yung ilugar, ito pong malulumod, at ito, madalas natin itong nakakover. Pero paliwanag ng mga eksperto, ito dahil masyadong masaya yung mga tao, sa sobrang kalasingan, minsan, talagang nalulunod. Ika ba naman maglasing at saka kalundag kay ilog, masiganin ka, current, ika nga, no? So, ayon ho sa lokal na pamahalaan, ay prioridad,
ito pong kaligtasan ng mga dadayo at mga deboto na magtutungo dyan ho sa kapistahan ni Apong Iro. Ayon ho kay Apalit Municipal Administrator Glenn Danting, tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan ng LGU sa iba pang ahensya gaya ho ng MDRRMO, yung PNP at yung Knights of St. Peter upang matiyak yun nga peace and order. Nag-inspection na rin si Mayor June Tetangco sa Kailugan upang ma-check nga yung kalinisan at kaayusan. Gayon din yung kasalukuyang proyektong ginagawa sa Pampang gaya ng mga slope protection dyan po sa Barangay Kansinala, Sukad, Tabuyok, Sulipan at Kapalangan. Last year, matatandaan ho ninyo, zero casualty yung kapistahan at target yang maulit ngayong taon. May sana naman ho mga kabalen, maging payapa talaga ang ating pagdiriwang nito pong kapistahan ni Apong Iro. At sa ating mga kababayan na mamiyestan, pakasang kutsayo, harapin. Oo, mga kabay, syempre, kailangan yan, kailangan. Ito, silipin muna natin. Balita ho dyan sa may San Simon, mula Apalit, tumungo naman tayo ng San Simon kasi tatawid din to ng ilog Yan hong San Miguel Bridge, Oo. Sinasabing na-delay ito dahil nga dun sa paggawa nito pong detour. Siya daw yung dahilan ng delay. Alamin natin kung bakit. Narito po ang ulat ng ating kasamang si Jody Mercado. Wait lang, ito. Muna dahil progreso at kaginhawaan na magiging bunga ng itinatayong panibagong San Miguel Bridge. Ito ang sinabi ni re-elected 4th District Congresswoman Ana York Bondok ng makapanayam ng CLTV 36 News nitong June 12 matapos ang kanyang oath-taking sa Brenzigiao Convention Center. Babantayan daw ng kongresista ang agarang konstruksyon ng tulay. Oo naman. Definitely, that's our project, no? I was the one actually na initially years of 2010 onwards, naging national road po yun. That is a road connecting po Baliwag, Bulacan with the NLEX. Subalit sa sobrang daming umano ng dumaraang sasakyan gaya ng mga 10-wheeler trucks, hindi na raw ito kinaya ng tulay. Kung hindi pa po yun inayos, baka po may nasaktan pa or bumagsak po yung tulay. So last 2022, we were able to source funding po doon and we started the construction of the new San Miguel Bridge. Hindi na po talaga pwede yung lumang tulay, baka kung may masaktan pa. Bilang pansamantalang solusyon, naging prioridad raw muna ang pagtatayo ng Gitter Bridge upang hindi maapektuhan ang transportasyon sa naturang lugar. Kasi saan po dadaan yung mga tao? Passing the Pampanga River is a major construction project po. Kasi yan ang isa sa pinakamalaking katubigan po, no? That's one of the largest rivers in